When Sir Roger, iti Kalman, pero pa 230 ti Malem, nang siyang katayo ti anti-illegal drug operation against the listed street level individual tayo nga taga-barangay Payas dito yung tayo nga San Nicolas. So, barangay Payas sir, taga-iwatan ti operation sir? Well, James mo ulit ti pagtingan tayo subject tayo. Ito sir, drug bypass operation sir or search warrant sir? DJ siyang katayo ket drug bypass operation. Sir, ano kinatawag dito suspected sir? When dito'y natili tayo, ket editi 2012, natili manen ti illegal drugs operation pinay basta. Nag-serve iso na, karawaran na iti Ugos, kadito nga tawin. Okay. So, based di monitor yun sir, malaksit ti San Nicolas, iti pag-iwarwarasan na, ang dapat nga sa bali nga ili sir, alas nga pag-iwarwarasan dito kasan. Well, mabalin nga at the possibility na kasi ito'y suspect tayo. At nabayag tayo nga manmanan na inisbuild up tayo. At ito'y items na nagkagabuti sa bali nga lugar. So meaning, takal di teng-tenggen na. So ito'y siyang katayo, ito'y illegal drugs operation. Okay. Sir, na muna, piyesta ti San Nicolas, ilit San Nicolas, so possible sir nga sinamantala na kaditat na iti kinatutawat at San Nicolas sir? Ketente amin di kita, well, amin nga ang gulo, at kitayin mi, isorod nga no data report nga kaskakit i-verify tayo at i-validate tayo. So, anong category na sir in drug watch list tayo sir? Well, based the listan tayo kita under issue na diba, street level individual. Awan ba ito group mo na dito sir? Nga mauwagan ng drug group sir? Awan met, but hindi na palabas nga pinang surveillance tayo, pinang case build up tayo. At the personality nga kadwa na dito. So ti sarsaro nung kita. Get operation and damage dito. So, dito natili sir, so kahit nasawan, in-reveal mo lang mo lang natili tayo sir? Dito'y nooding operation mi, get nagka-comment lang kanya mi, dito'y kooperatiba mi. Okay. So, in case build up tayo, until such time mismo dito'y police push ba tayo, di nakagatang mismo kanya. Okay. Sir, malaksit ka dito sa koordinasyon tayo, di Provincial Drug Enforcement Unit, within this ili San Nicolas the white anti-drug bypass operation? Well, Sir Roger, after the operation may nakaawat kami the coordination from IDEO dito ay kampo. At nag-operate kami di therapy between about 8 o'clock siguro. At positibo nga natili dati subject na categorized as high value individual. Manuwa sa sir? So based the report na nakaalad at 5 pieces nga plastic sa shape and din siya po. Konektado ka di sir, dati mula nga operasyon tayo sa bypass operation di Palong Kalma, dati operasyon di PDEO, di ilit San Nicolas sir? Di nag lead unit, kaya isunod lang mismo dito itakan ko sa project. Okay.